Sabog tayo guys. Ang daming puhol. May butas ba to? Na, may nasipa ako. Dapat na sa labas? Lagi. Kalalim din pala ito, no? Parang mababaw lang siya nung may tubig eh. Napilin niyo ba?
Baka mo muna sa batsa. Baka may labas dyan. Yan, nagusot. Diretso, benta to guys, mamaya. Ano ka dyan? Ano ka dyan? Wala na, diretso. Tara mo. Napakan ko. Sumikip na tuloy. Tumipot at ito'y pispan. Talaw le. Bawat na takimot mo. Guys, iso nga basit kayong ka. Pahan itong dalan ni Pagda. Magkain. Puro palit ka na. Masakit na kurin din ako. Tas! Dito ko na pala yung mga kuhon. Ala, ayun oh, may puti. Ayun oh. Yun. Dalan mo. Sige, takbo ka dyan kuhon. Malapit na maghabulan eh, yun na di. Malapit na maghagulan. Tama yata yung gulo ang katawan mo. Yun!
Rico. Pili ako ng bilhin ko. Yun. Sige! Sige! Ate, yan ah! Doon ako, Kuya Ulan. Tapos dito kami ako magtabong. Sabi dyan ate. Tabugin mo dyan, tabugin nyo dun, oh. Saan? Doon pa kayo mag-agi. Hindi ba, hindi ka may dami kahoy? Hintayin nyo kasi yung pagod. Ano, alcohol? Higa na siya eh. Ayan o. Hoy, siya! Ay, ito! Ay! Ibigay mo muna yung isa! Sabi ako wala yan! Ay, ito! Jay! Jay! Ay, ito! Asan ka? Asan ka? Andiyan sa likod mo ate oh. Hila, no? Ito. Ay, ano ito? Ito ulit. Ito pa. Ay! Sige. Huli ka, ay, akit. Dapat din ako galit din dito, oh. Ano, nasugat? Sakit na sugat kung ano pala yan? Hindi mo ako dito, oh. Wala ako dito. Ito. Ay, ba! Ate, sa likod mo. Shoo! Para magpunta doon, ah. Sa walang tubig. Ayan, oh. Ate. Ito. Nagalabas na yung kalipit nga. Dalawa sila. Ayan! Lang!
isa. O, Lex! Lex! Ang lalagyan mo, bitawan ko to. Wait lang! Ito. Wait lang. Aray ko. Ano mga dito yung... Ayun, ang kadami! Ay! Ito, ang kadami! Kasama ko dito eh! Ayun, ang malalaki! Dalawa. Hindi. Kalakin mo pa man. Ay! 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 Ano yan? Ito be? Kalaki! Oh! Kalaki oh! Dami ko dito! Ay! Sabit natin dito. Busy kami kuya ulan. Kumain na. Ayan o. Kaamak din kasi. Wala tayong gloves. Yun, ang huli ko balbon. Churro ni Jeje. Kasarap pala. Lagyan nyo na doon, baka wala pa. Ito Jeje. Kailangan ko. Oo eh. Pag maliit kaya hulihin. Kadami yung pinagbunta na. Kunti pa rin yan. Di mo kasi alam kami tungkutin. Baka nailumlum nyo na lahat sila. Hanggatin na yung putik sa mukha ko. Ayan, ayan! Dito sa kanila ako, kadami dito. Baka dito sa mga putik kadami nakabaon. Kalakihan na ako yung ulan. O may nasipa ako. Kala ko ba to? Timba! Yung basket! Ay, okinawa. Uy, may isla pa kuya ulan oh. Sa paa mo. Sa likod.
May laman yung dala na yan. Ay, may nasisipa talaga ako. Oh, yan ka oh. Kinain natin itong dala to. Kain na. Ay, magkabulan sila. Oo, yun o. Kalaki o. Yun, sa ibang sila. Nagpasok. Labas na doon. Tura mo, girl. Ba't sinipa? Ito kahoy lang ha. Parang mapunta sa'yo. Gasakit na ako. Kita. Pasak. Ayun o. Ito! Tanggalin niya ang ulo niya. Katawan mo ginang. Iangat ka na yan. Agad na yan. Okay. Sarap mga ano. Nahipon? Yung sa similyan on, di ba mayroon din? Oo, mayroon yan. Hindi ba kaliliit? Iwan mo lang. Diyan mo yan to. Hindi siya maging sugpo. Ay, yung ano. Ay, sakit. Lagi ako may nasisigkaro. Ito. Hindi ba maguli? Sabi niya lang mo ba, Lol? Ito dyan sa mukha ko. Oo, tapos. Yan siya, oh. Yan siya, oh. Nakadami. Na. Saw-saw mo muna. Bigat pa ano, puro buti. Ayun ko, oh! Pino! Only! Oh! Ayan ate! Ba? Angas! Pisok? Nanganak siya. Dami na? Dami at. Oh, puno na yan. Oh. Yes. Tama. Wait lang guys ha. Ganito. Pero mo yung kanya mo. Nagagaling mo ako. Hindi madami na sa mata ko. May nakain pa nga ata ako. Puro kayo makitak nga rugo. Hindi yung sa may mata ko lang. Ito, oh, kalaki. Lapad. Ayan oh, ayan oh. Madami pa. Ano pa yata limom-lom sa?
Gamit natin, mag-ibabaw yung mga yan. Pakalmahin. Para kunwari wala na tayo. Ito oh. Tulog-tulugan ka dyan, ha? Ayaw magpahuli. Nagpi-playing dead. Ito pati oh. Ayan oh. Hindi, may ano naman siya. Akong kabalbon. Ngay. Oh. Galing ka dun sa kabila. Kaya nga. Magkampot. Kaya lang hindi makuha. Ito nga lang ako ng taon. Ano daw ako makaul? Oh, look guys. Dami rin. Wala kayo. Pinatay nyo na yung kwan. Yung kamote. Wala na eh. Magsaringit man yan. Paraing kanina. Dami. Balikan natin ng tubig, guys. Para sabihin lang, Chris na Chris. Kami lang yung hindi Chris. Kami lang ang hindi na Chris. GG oh. Gigi, wala lang space sa mukha eh. Kulang na lang, higaan niya yung ano, putek. Magasilis pa si Ale. Kasi to si Ale. Sana all isda, sabi ni Ale. Hindi niya pa bitawan yung isa ako. Anong kuha? Sana all isda. Paano daw makahuli? Buti pa yung isda na yayakap ni Ale ni Gigi. Sana isda na lang ako, sabi ni Ale. Sana all isda nga. Nakain niyo ba yung ulan? Ayun o, yung kita ko. Kaya ka na. Tuwang-tuwa ka na sa ganito. Oo, kanina parang. Ako yata, sino kayo hindi? Hindi ako gaano maputik kasi sabi mo sugat ko eh. Nabisikol, nakuhol. Lahat naman tayo ng problema. Buti ako kung ano lang, naliit lang naman. Hindi na talaga eh, ganito na eh. Marami pa. Mabilis lang yung maubos. Kasi fresh tayo. Maawa sila sa itsura natin. Sabi na, sino ito mga pulubi na to? Maawa kayo sa itsura namin. Bilhin nyo na, parang awa nyo na. Awa nyo na, huwag kayo magtira ng 3/4. At nahihirapan kami mag-compute. Walang butal-butal. Na-stress kami guys. Na-stress na mag-compute. Kung nag-isang ganito lang din, no? Nanakaw yung isang lahat. Wala guys, nanakaw talaga yung dalawang tumbler. Si Alec kasi, patulog-tulog lagi. Mag-uwi alas 10. Lagi kasi ano. Mag-uwi dito sa bukid, alas 10 na ng gabi. Wala na eh. Minsan nga alauna na ha. Ba? Alauna? Lagaw, alauna?
Anuhan na siya, nalusutan na siya. Nadalahan na pala. Nadalahan na ng nakalimang dala na yung ano. Much later. Pasok mga suke. Mo nga ma. Presyong palengke. Ilan kay Cherry Ann? Hanggang 200. Kilo pa lang paano sila nagkontra doon. Yan, Kel. Ang isang kilo niya, 4 na piraso lang, no? Yeah, ay wala ko lang pa. Maliit. Isang maliit, konting maliit. Ay, nagpus na Jay. Init. Mabiti na. Ay, Salamat, Ken. dito pa lang kami guys sa bahay pero parang maubos na. Tilapia! Yan. 150. Hindi ka nante. 150. Ay, wala kayo. Isang kilo? Isang kilo lang. Tanggal ito para mabuhay. Kaya nga. Oy, lagyan niyo din dito. Lagyan niyo to pa. Lagyan niyo na. Lagyan niyo ba di? Dito pa lang bus na. Ayan, Jake. Tawa mo na si Mother Girl mo. Kanino yan? Ay, sinarupsin ba yun? Ay-light shuttle. Pili na kayo. Saka yung pang-birok nung kwa, damdaman na ibusal. 150 lang ante, para sa'yo 160 na lang. Apo! Ay, ito siguro yung kanina natin. Ay, sa amin na lang. Iwan nyo na lang. Kalahati lang sa amin eh. Kalate lang. Yung tama lang ante ang laki. Ilan yung makilo? Pili na to. Gaya, O, yan. Sakto. Yan. O, 3 piraso. Anta, yung ganito ayaw manta? Anti Lurma. Ayaw mo yung ganito? Pwede mabanitan mo ganito kalaki ako, kalaki. Parang narog banit ko manik. Ikaw siguro anti gaban ni doon pag gabi. Kunti lang narbis namin eh. Wala paggabi siyang tinorma. Kaya nga. Kaya pala tao ng tao sa kilama. Kayo yung tao? Hindi ba Ilipat doon. Iluan mo si Ate Bea ng tatlo. Hindi na ay perduan nyo to. Wala tayong pangpudaw. Wala. Ay, kulang pa. Kulang pa. Ayan na daw yung bayan. Sandali. Bawal gulpe. Bili ng tilapia! Fresh! O sige na. Draw na. Ay, si may ulan pala. Fresh na kayo dyan! Hindi bilaso! Kabilang bilaso! Si DJ kaya sana. Tilapia! Bilasa na kami. Bilasang bilasa. Kanina umaga pa. Second batch na to. Hindi pa rin nakahugas. I love you! Sipina, tilapia! Tilapia! 150. Tilapia! Ay, stop mo. Ito ang pre ng Sino kayo nakakuha na? 150 tilapia. Magbili ka? Ha? 150 tilapia. Ba't parang mahal? Ay, mura nga lang. Oo, Eh, na rin. 180 nga sa bayan. Sa inyo? Naman kailan ka dumi pa namin kaya fresh. Sa inyo? Yung Yeah. nito? Dami Dalawang naman ng kilo? Dami naman ng pera nyo. Sige, 1 kilo lang. Kunti nga lang angkin. Wala pang hindi pa may palabas yung page. Sa inyo na? Si bawal utang. eh. Baka mamaya malimutan mo. Gigipitan ka. Baka mamaya mapunta ka nang magbay eh. Pagkakailangan ko Sige, kalahati lang. Walang kalahati. Dalawa kami. Yung katamtaman laki lang. Oo, kado. Alam baka gusto nila yung mga kwan daw. galing Manila. Kalahati lang. Pamila. Kanya sila pamilawan? Thank you Ate Ate Joy. mo, dahil pastiran mo din ah. Bayad mo yan. Ano to? Dito ulit! Patayin mo muna Lex, nag-auga. Sayang. Tilapia! Tilapia po!
Magkuhan ka na dyan, ante. Mag-alok ka na dyan. Bagong harvest. Sige po. Ilan na? Ilan ante? 5 kilo po. 3 daw. Makalimutan mo yung pangalan mo doon. Sabihin na lang namin. Press. Thank you. Ay, susukulan mo. Sige. Thank you, ate. Thank you, ante. Madami. Pangatlong 5 dan na, ha? Welcome. Go na. Okay. Pag-ihaw na. Sarap. Alas yung ano, ha? Bawa tayo ng luto. Wait lang, Lex. Bayaran pa ng Sir Jewel to. Bakit kulang na yung isang buhay? Nag-auga kasi, oh. 150, natimbang na kaagad. Kasi itong matindera, pilitan. Guys, kaya nakakampugpog ko. Nakabili lang. Kapampugpog na. Saan yung galing to? Dawa, itsura namin ang guys. Bawa naman kayo. Bawa ka sa tsura namin, oh. Salamat, Uncle. Wait lang. Nagpatay kayo. Kalahati daw, kalahati. Oo, maliliit. Yan. Yan, kalahati. Okay na daw. Sa 25 na lang, may discount pa. Oo, may sasakyan. Thank you. Very much. Next week siguro maglalagay ulit kami ng finger. Kaya Uncle Boy Ramos, kaya no, baka kunin niya lahat ito. Nakabolt ko kaya ata dyan. Wow, may ginagawa ka. Wala ka tapos lang. Ay, bawal man. La. Ako may pagsan. Isang kilo? Ang dali. Bumento pa pala. Ay, hindi ba nakabihis? Sabi mo na. Check na dyan. 350. 1, 2, 350. Kalahati. Masarap yung tilapia namin, te. Mananam. Ay. Hindi masarap. Pari-pari mo yan, magkakabigat yan. Yung bayaran mo nga dyan ako, kalahati May 50 pa doon na ibigay na. Wala pa. Ilan mo? Gano'n? Isang kilo. Dalawahin mo na. O yan, sakto kasi nag-aunga pa. Ano mo lang tingadugangan? Wala, sakto na. Matinig ka na dyan. Ilan? Bigay mo sa kapitbahay Pwede mo. na yun. Matinig na rin dyan. 1 kilo, 150. 1 kilo na yan. 1 kilo? Kilo lang? Oo, 1 kilo. 1 kilo pa? Ganto lang? Ay, wala ka. Isa? Thank you. Pinapihan na. Jay, bigyan mo na, Jay. Kulang pa, isang buwit pa. Ayan, sakto. Ay, sakto 200. Yung 50 niya kanina. Medyo malaki na. Ilan sa ito? Hindi niya pa 1 kilo rin. Uy, iba man ito. Ito, te? Santana daw. Hindi ko alam ito magpinta. Pitong buwit daw. 7 buhay. Meron pa doon sa bahay, naingganyo lang. Ipapaksil ko lang yan, para pambili. Yan, kuya ulan. Yan, kuya ulan. Bobo, ah. Ay, na namin sa mga. Kuya ulan. Wala kasi. Ay, wala. Absent ako nun, kuya ulan. Ba't kasi paano tinuro yun ang teacher sa atin? Sa ano ah? Sa mati. Sa inyo po kalahati rin ba? 2 kilo pa? Kalahati lang sa akin. Paano po kalalaki? Ganito lang. Katamtaman lang? Medium? Maganda po malaki para isang tinik lang. Oo nga. Malaki ah.
Isa pa. Oh, malaki daw. Sakto, yan. Pag-prito ko Wala eh, hanggang ngayon lang po yan. Yung bukas nyo ay. Ay, sabi. Iba naman dito. Bukas naman. Yung bukas, problema nyo na naman bukas yung ulamin nyo. Para isang problema lang, dibilhin nyo na ngayon yung panghang bukas nyo. 150,000. Ang isa't kalahati ay 225. Tama? Oh, 225. Pasok. May 25 pesos. Tapos na? Masarapan pa lang eh. Pag-dribad ganito, wala talaga ron. Yan, masundan ko lang sa Angeles. Simulan na. 2 kilo mo na kasi kulang yan. Oh, nakadalawa 2 kilo tayo. Santibule, hindi pa nagbayad. Ang may utang. Binudol-budol na naman kami nante. Sa kwento. Binaan kami sa kwento. Much later. So ayun guys, bali tapos na ulit kami magtinda. Yay, nakaubos po kami. Yay! Thank you po sa lahat ng bumili. Hindi man po ganun kalaki yung kinita ng aming fish pan. Okay lang po, at least mayroon pong blessing. Ganun po talaga. Next time po ulit, babawi tayo sa sunod na harvest. Thank you po. God bless po sa inyo lahat. Bye po!